Parang ano na? It's 5:45 now, pero madilim pa. Nakakyat at nakalagpas na po kami. Second deck. Actually, pababa na kami. Daming agi, wala pa siguro dumadaan dito. Ano sa mukha ko? Ang dilim yan. Ano yan? Good news! What's the good news? Tell us. Share us. In Taiwan, for Filipinos, is now possible. Ready to tie in the net. Huh? Taiwan-based versus Filipinos versus Filipinos may now have their wedding while working or staying in the country. Ay, pinasiyam-yam kay puti. Pwede na siyang magpakasal. Ay, mali, magpasakal. Opened its doors and will be accepting. Is it for yam-yam only or best for Bekya? At the station of DFA, apostille birth certificates and certificates of no marriage of Filipino couples who wants to get married in Taiwan. All documents from the Philippine Statistics Authority, PSA, must be notarized by the Department of Foreign Affairs, DFA. Ever since naman, talagang kailangan notaryo yung authenticated lahat yung papers nila. As well, both parties need TICO authentication, birth certificate, and SINOMAR. Siyempre, SINOMAR for them to know kung registered wedded ka na. Pinasa talaga sa'yo for you to know the existing procedure. Narinig mo yung Beck? Give it to Bruno. Char! Oh, Char! But when Bruno kneel for you, may I ask if I can... When I was a child. Nako, yan na naman mga amoy kamyas. Diyan ako nahilo. Una tayo para walang amoy kamyas. Now you see the view. It's, anong oras na, Beck? It's 5:46 a.m. now here, Asia time. We're on the top now. Not totally the top. Dali na. Ami kamyas dito. Nahihilo na naman ako. Going down. Baba, Bek! Sumakit pusong ko. Kalakuan mo talaga, Yamita. Let's. Pag naka-live may ano may pagka naka-YouTube walang, pag may sounds ako hindi siya nag-ano. Unlike pag naka-live, ano yung music ko? Yung ano, yung Lagyan mo ng music. yung sa Facebook, pagka naka-live, kahit yung ano may music, napapasok yung music. Napapasok yung music pero dito hindi. Dapat dati hindi. Ngayon okay na. So, Ciao! Where are you, Yum Yum? Hi! Ang tarik. Look at the view over here. Isn't it amazing?
That was the view when you're on the top going down. But they were not on the peak. We have no time to go over there. We're running out of time. That's why we're going down now to go home. Or else our boss will be... Because we're only a couple of the weekend. Ay, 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 ang dulas. Hanggang sa baba mo na yan. Sa baba mo na yan. Para mahina. Kaya tayo dito sa cave. May ano, may multo, may white lady, may white lady! May white Okay. lady! Malunggay! May white pusa! Malunggay! Init! Wala man lang air. No air, no wind, no everything. The wind forgot to blow. Yeah, yeah. Blowing in the wind. Yeah, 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 yeah. Dito walang wind. Ay! Go! Umano sa ulo ko. Kanina sabi ko din sa pusa, hello, sumagot ng hi. Nasanay na siya. Yung black and white, nag-ikot-ikot mo na siya, sabay siya, hi! Hindi, yung black and white dun sa first deck. Second deck, yung mag-asawang brown eh. Pagkasawang brown, tapos yung white, black and white sa... Xiaoxin. We're hitting the cave style. Tabi-tabi po. Yeah, mamaya na yan, baka masubsob ka dyan sa kasi cellphone mo dyan. Kala ko kukuha tayo malunggay. There's a ladder over there. Going up. Just look how the peaceful the scenery is. Tulog pa kasi sila. Charot. Yam, sino ba yan? Si puti na ba yan? Ikaw din, Beck? Bakit? Tumawag na si Bruno Mars?
Okay, we're at the meeting area. Meeting area. May meeting area. Ayun pa po yung taas na hindi pa namin naakyat. Sabi ka na doon? Hindi natin naakyat ngayon. Kasi mababa na tayo. Andyan yung ano ko, yung baboyan. Baboyan. Charot. Huwag ka magbiro. Bangin po yan. Nakikita nyo. Baboyan ko yan dyan. Binaboyan. Yung manokan ko ay doon. Ito po ay isang malaking palasyo ni Yamita. Hindi nyo alam na ako Hacienda Yamita. Ang pag-aari niya. Oo, yan. Lahat po na natatanaw nyo ay pag-aaral na. Akong nag... Yan na ano dyan. Ayan po ang asyendera. Kaya naman tayo. Huwag lang yung mukha. Salita lang. Huwag ka ng bench. Kaya nga, yung nag-aswang ka Niwala na sana sila eh. Nakita mo pa. Doon naman yung palayan. Paano ka makapalay dyan? Bala na sila maghanap kung saan dyan. Basta nasabi ko na. Jawan. Doon naman sa kabila, maisan. Yongchang Park going to Lane 50 Singilu. Ay, kabayo ko! I am the one keeping reminding Yamita, then I was the one who flopped. Diyos mio, kay barbaridad, ang dami ko pang gagawin. Yung mga printout para bukas, nasa kalahati pa lang ako. Saan? Para dun sa anniversary, para sa mga guest. Anong meron? Anniversary, 7-year anniversary of sorority chassis. More food. Hindi. Ha? Mini food? Yap. Pwede makapunta doon. Tara, nga. Dahil lang. Why not? Chocolate. Para makita nyo naman kung paano ako magkalat. Why not? Coconut, coconut. Coconut, Sabi ko bukas pag maulan, mag-ano tayo, magsumba. Ano yung itagay? Ay, bukas. Hanggang ano oras kayo pwede bukas? Parang maulan eh. Hindi, hanggang ano oras kayo pwede bukas? Kung maulan, hindi wag na umalis. Hindi, bigo nga sabihin. If ever, punta doon. Tara doon. Hanggang ano oras kayo pwede? Siyempre rin. Hindi, yung doon, kunyari 8, 9, 10, ganun. Yung mga ano, BZR. Hindi pwede kasi ano kami. Siya, may ano na eh, may pasok na siya. Ay, ano na. Ako kasi, 7:30 lang siya hanggang. oo. Ano ako, tawag dito? Pag Sunday nga pala, no. Dito lang ako. Okay lang kung off niya din. Siho kasi yun eh. Sunday kasi dapat ang Hindi, pagka walang ulan, magbabike tayo, papunta doon. Pero sabi ko, pag maulan, Magsusumba. susumba tayo. saan naman tayo magsusumba. Kaya doon, sila lang magdadayo doon sa atin. Doon sa Niatsin Hall. Doon sa may hall, mall. Ang kulit sa San Yatsin Mall, kahit may ulan, kahit may bagyo, hindi nawawala na nagpa-practice eh, no? Oo. Doon ako pagka umuulan. Doon ako naman umiikot. Di pag malakas ang ulan, di tulog na. Magsumba nga tayo, Yamita.
Hindi naman makasumba sa bahay. Ako hindi. Gumalaw nga lang yung bewang ko doon. Up and down ang mata ni Lola. Pag nagtagal ka sa banyo, sigawan ka. Bakit ang tagal mo diyan? Ikaw na lang ang nakikita mo. Ako lang ang nandun eh. Pero nung ka, nasa banyo, kala nila nagnyanyaw-nyaw. Nakapag-book na ako nun. Wag na. Ang aking mahal. Tama. Sa isang araw, ilan ang booking natin per day? Ngayon, Diyos mio, kay barbaridad. Matagal ka na sa WCA? 2017. 3 years. Ay, pinataya na tayo ng era. 2016 ba? Uy, 2017. umulan dito kahapon. Malakas siguro. Ako, ang dami na naman linta here. Malakas siguro ang ulan dito. 哇，你们那么早爬山回来了，哇，很好很好，很健康。 Ciao, Anay! Lagi lang, wag. Ayaw nila ng matanda sila. Don't ever call them Nay, ama. Always call them Ayi. Kuko. Gugu. Ayi. They don't like to call them Nay, ama. It means Lola. Matanda ka na tapos tawag mo silang Pansinin mo pag nasa kubeta ka. Yung bata yun. Basta nasa market ka, everywhere here. Tapos tinawag mo sila, nagtanong ka. Supposed to be magtatanong ka, tawagin mo yan ng ama or nainay. Hindi sila lilingon. Tawagin mo yan ng ayi, cheche. Ay! The big smile was on their face. Cheche is ate. Nainay is lola. But in the Philippines, nainay is nanay. But here, nay is milk. That's why double, nay. Dalawang gatas No, o nay. bus. No, nay. Yun, nay gatas. New nay. Ang yonay kasi parang From cow. Kasi new is cow. Kaya tinawag nila new nay. O pag new yo, yung butter naman yun. Iba naman kasi yung ano nila. Yung tone, they have 5 tones. Nyo. Yung uso mo, nagkakabali-balik. Ay, di ba yung isda? Hindi kami lagi Lola, ganun mo yung uso. Kaya nga di ba? Yung shrimp, di ba? Ano din yun? Siya. Kaya naano ka talaga. Hindi ka gaya sa Arabic na ang bilis lang. Hindi ko alam yung hama pala, yung hama. Yung tulya. Hama, tulya. Koli. Yung hama kasi ano yun, taige. Hindi ko alam, ang always sinasambit ko, hama. Kasi madali siya, Mabili tandaan. Minsan. Kasi, Bakit ano ba yun? koli. Tulya. Clams. Tulya. So usually, nagsasalita sila ng Taigi dito. Mga boss ko puro taigi kasi sila. Kaya nung Sinula pag Mandarin. ay ano siya, China from siya eh. China. Oo. Sila lolo kasi talagang pure Taiwanese. Ano talaga. Kaya pagka sinasagot ko sila, bola! Sabi, huh? Marunong nga daw ako mag-taigi. Sabi ko, hindi, naririnig ko lang sa inyo lagi. Pag sumasagot na ako, minsan ako pa yung nakakaramdam. Pag nararamdaman, parang ako na yung nakakaramdam, parang bastos ako. Pag nagkasalita sila, gagano lang ako. Sa akin, ayoko din makarinig. Yung sagutin mo lang maayos, huwag kang, Pero pag may ginagawa ako, kasi may inutos sila, sagot lang ka, ay, pagkasagot ko, nakuha na nila yung sagot ko.
Sige, sige, dalawang kotse ang patay ka. Magalit sila. Hindi. Sige nga. Titignan lang nila ako. Pero para sa akin, big, pag narinig ko sabi limaw, hoy. Mag-isip kayo. Isipin mo kinabukasan mo. Natakot. Isipin mo kinabukasan mo. Yung reaction. Concern din siya pala. Natakot din pa. Buti ka walang sasakyan dyan. Sige lang. Kahit yung chopper namin eh. Yung puay. Ayaw. Ayaw. Kasi nga, ay gusto. Buay. Po is means ayaw. Po hindi. Eh yung ay mahal. Hopo. Oo. Hopo. Oh, lala nga sinasabi ko. Wag ka nagtatanong sila lala. Hola! Amo ako eh. Ay, hindi magkami pagkaparehas sa Pilipinas sa tao. Sa amin kasi sa Bicol, tauyo. Toyo. Tauyo. Tauyo yun, toyo. Tauyo yung toyo. Sa Pilipinas, halos parehas lang naman, di ba? Toyo. Kahit yung tangkoy, di ba tangkoy is tangkoy sa atin, yung malaking parang kamansi na gulay. Oo, kundol. Yung parang kondol siya pero tangkoy yun eh. Tangkoy din siya. Kamansi. Ano, Langka. Diba? hindi, yung malaki siya nakala mo, ano bang tawag, parang upo. Gundol nga. Kondol ba yun? Kwa. Kwa eh, Dave, ampalaya yun. Ay, kwa pala is pepino. Kukuha yung ampalaya. Kolichay naman yung ano. Repulyo. Shawangko. Ano yung shawangko? Eh yung broccoli, ano. Ano ba broccoli? Wala, broccoli lang usapan namin ni Lola eh. Koli siguro. Hindi. Hindi. Kasi di ba pag labanos, lopo. Lopo. Pero Lopo. pag karot, hong lopo. Pai luopo. Kanong luopo. Kay puto. Pay lopo kasi is white yung pie. Hong luopo is hong. Red. Pula. Red, kaya You carrots. know. Kung pao. Hong luopo. Pai luopo. Pero pag sa Ilocano, ang lopo is hita. Hita nga ba o binte? Basta, part of pababa. May naanuhan ka na din sa Ilocano. So, may na... Ay, nako. Alam mo Tapos naman ano, ako, paano yung mga- bawat mga kausap ka, una ko natututunan dyan yung bad words. Sa bundok ng Taiwan, part of Singso. Yan, nakikita mo yung bulaklak na yan. Ang ganda yan. Ano yan? Puno. Kasi, Mukha bang prutan? Mukhang bulaklak. Ang ganda ng bulaklak niya. Parang bulak lang. Tapos ano siya? Mabilis din kasi siya Actually, dito po talaga ako nakadestino. Lumabas lang po, tumakas lang po ako dyan. Psychiatric emergency. Pag okay yung mood mo daw, punta ka lang daw dito. Ay, yan po talaga yung, andyan po talaga yung kwarto ko. Oo. Tapos alamin ka ng doktor. Ano nangyari sa'yo? Ano nakikita mo? Narinig mo ba ako? Buti yung mga doktor sa mga ganyan hindi naunang mabuang, no? Alam mo sa YouTube, yung ano mo yung tawag dito. Siguro mahaba ang pasensya nito ng mga doktor. Ang daming inhale, exhale. Ignore na lang nila yun kasi alam nila. Mau sila unang tatamaan. Imbes yung pasyente ay may problema, yung doktor naman. Kalalabas sa yung doktor na pasyente. Lalo na lang, ano pa, di ba may diferensya na, di ba? Ano, tapos ikaw pa yung doktor pa yung galito, ikaw may diferensya. Oo. Kaya maraming inhale, exhale. Ay, dami ko nang hingal. Ang psychiatric kasi hindi naman talaga to, hindi naman totally yung baliw. Hindi ah. Yung mga na abuse, De-depress. stress, yun. Na-stress. Yung mga na-stress sa may mga utang. Na ayaw magbayad. Bayad-bayad na kayo ng mga utang yun. Diyos ko.
Yung kala mo kung sinong kaawa-awa kapag siya ay nakikiusap. After the day that they need to pay, sila pa ang matapang. Nakakaano kasi ano yung tawag nito? Talaga hindi pa Biyernes, may pangatong Biyernes sa akin. Wala na naman, 50,000 yun. Ano, araw-araw nang may humihingi? Ayun, sa akin mayroon ng, ang dami sa akin humihingi ng tulong. Kaya nga, araw-araw nang may humihingi. Bicol ka kasi. Shoutout sa lahat ng mga tiga Bicol. Bangon! Always put smile on your face even in the hardest time. Don't forget na hindi yan ibibigay sa inyo kung hindi nyo Don't let the kaya. problems come to you. Let Yeah. the problems go. Ayan, ang problemang, problema sa inyo. Tama. Okay, Ayan na. malunggay time. Ang mataas na yan ah. Oo, mataas kasi nahugot na natin yung nakaraan. Eh, di ba mataas ka? Grabe, paraan na. Kagagawin na lang. Di ba ikaw ang mataas? Wala, hindi pwede yan. Wag, mabigat. Nagmumusik. Di ba ikaw mataas? Hawakan mo. Okay, may magnanakaw po ng malunggay. Asan yung plastic? Hindi mo pa ni-ready. Ganito, oh. Ito pala, oh, bato. Huwag ka ng bato. Ay, hindi, Bek, hindi kakayanin, Bek. Hindi, bato tapos papaano mo lang eh. Di ba? Hindi nga kaya nung ano, hindi kaya ng baging bumaba. Tignan mo, Kaya yan. hawak lang ni Abik, hawak lang ni Yamito, hindi pa rin maano. Tulungan mo yung madalas yun, uy. Pasaway. Talonin mo dito, oh. Talon ka dito. Alam, marupok lang yung malunggay eh. Ayun sana, oh. Hanap ka nga ng ano. Hanap. Asan yung plastic mo, Yam? Labas mo na yung plastic mo para pasok na agad. Ayun. Ayan na. Nung galing kaming bundok, para lang po mag-harvest ng malunggay sa kahari, ay sa ano, Shenda Yamita. Kapos mo na yan. Mahirap na baka maano tayo dito. Ayun na, isa-isay mo na. Huwag mo na ibaba. Ibaba mo na. Nakalimutan ko. Buang. Isang hila na lang eh. Oh, abutin mo yan. Tapos isang hila na lang. Kakapusin, Abik, alalayan. Hayaan mo siya. Oh, di ba hindi pwede? Talon, talon. Talon? Dahan-dahan mo lang kasi. Kanina kasi okay. Wala na. nga akong Hahawakan ko na dito. Wala na. Tinanggal na talaga. Okay na yan. Dami na. Madami na ba yan? Pag in-script mo yan, wala na. Laglag. Ano pa gagawin mo dito? Magpapagata siya. Hindi ka na. Hindi ka na tigil sa malunggay. Sa tinas. Dami na, di ba? Dami na. Ayaw pa ilabas yung bag mo. Saan na yung bag mo? Dito na. May bag mo siya. Okay na yan. Eh, ano natin to? Next time naman. Next time ulit. Bumigay ka na ha. Anong ginawa niyo nung nakaraan? Pinamigay niya. Binigay ko doon? Hindi. Luto na ibigay mo ah. Di ko kailangan ko yung luto. Kakainin na. O ngayon? Ngayon, hindi pa nga luto. Pangalan ko, sayang ito. Isang ano pa to, isang kagat. Your cellphone, madam. Ay, salamat. Ito na. Mababa na yung, mababa na yung ano ko. So, ano ka na? Mapayat na. So, Akala ko pa tumaba ka na naman. Ay, ikaw, hindi ka bulaan ka rin eh. kaya nga sabi na yung ayan, yung bad
pag yung baking nga, sabi ng kapatid ko, di pa sure sa kapatid. Ano yan? Di ma-predict ang ugali ko. Minsan mabait, minsan demonyo. Minsan pataba. Minsan Minsan pataba. tata. Minsan payat. Ganon. Ganon yun. Ganun yun. Ayun po yung kanilang Cementerio. dun sa taas. Ay, ano ba yan? Campo Santo. Tawag dun, di ba? Campo Santo. Kanilang cemetery. So, there you go. Nandito na uli kami sa Patag. Sarap to sa tinola. Kung tinola kaya ako. Say bye-bye now, Yamita. I'm going to sign up now this one. Beck! Please like and subscribe. Yes! Don't forget to hit the button. Ay, the bell button. Bell button? Ano yun? Belly button. Okay, till tomorrow. Ayo. Babush! Till next time. Thank you!